Hello po, today po gagawa tayo ng custard bread pudding. Ito po ang mga kakailanganin natin na ingredients. Meron po tayong itlog, Nestle cream, condensed milk, evaporated milk, at ang ating leftover na tinapay. Ang una po natin gagawin is ihanda na po natin ang ating baking pan. Yung baking pan po natin, nilagyan po natin ng 1/2 cup na asukal. Yan po ang ating steamer. Ngayon po, tutunawin na po natin ang ating asukal sa ating baking pan. Low fire lang po para hindi masunog ang ating asukal. Pagkatapos po niyan, pag lumamig na, isi-set aside po natin siya. Tapos, magtutungo na po tayo sa ating paggawa ng ating pudding. Una po, ibibit natin yung ating itlog. Tapos, ibababad na natin ang ating leftover na bread sa ating evaporated milk. Yan po, ibababad natin siya para mamaya-maya is medyo tunaw na siya. Yan po. Pagkatapos po natin dyan, papagsama-samahin na po natin ang ating mga wet ingredients. Yung nabit po natin kanina ng itlog, ilalagay na po natin dyan ang ating Nestle cream. Yan po. Pati na rin po ang ating condensed milk. Hahalu-haluin lang po nating mabuti. Yan po, haluin natin ng mabuti. Yan po, halu-haluin lang natin. Pagkatapos po natin na mix yan, na nag-combine na po sila, isusunod po natin dyan yung binabad natin na leftover na bread na may evap. Yan po. Tapos po haluin natin. Haluin natin ulit hanggang sa mag-mix siya. Tapos sasalin na natin sa ating baking pan. Yung kanina yung may sugar. Yan po. Pag maliit po, 15 minutes lang. Yung malaki naman po, it's 45 minutes ang pag-i-steam niya. Ganyan po magiging tsura niya. Tapos i-steam na po natin siya. Make sure po yung steamer nyo hindi maubusan ng tubig para po hindi masunog ang ating pudding. After 45 minutes po, ganyan na po ang kanyang itsura. Kumuha po kayo ng manipis na kutsilyo, i-cut nyo po yung gilid para po pag sinalin nyo, hindi po masisira. Ito na po ang ating finished product na custard bread pudding. Salamat po sa panonood.